Sami ka? Bodot! Ha? Talaga adi nga inang? Nyamit ni inangin. Pinagpastong nagtibaka. Nagpuraw pa yung itiskin ko ni sayang gigloto singayin inumek. Nyami adi nga bakan. Sayang ang gitik ko. Jik nga isabsabon ko tibagin. Umpay ngayon pabalo ni inang nga payong. Nyamit din ni awanin. Awan dagitik yun. Expon na ikatin. Anyo break tatang rudin. Uway ka to yung baka. Nagatoy na painumin ka. Nyamit ni inangin. Pati di baka kinamikit sigurot ka niya. Ano lang ito break tatan. May katuin Nyamit talaga ni inangin. At dapat idyan ni Cherry may baon na. Siya tupay lang nga naka-flow-flow. Is di bagina ti baon da. Nyamit din. Umay kuman ayaw ba ni Cherry? Mati kaya tikas din na trabaho. Nagbagat. Nyamit din. Nakapagdak na pwede takin. Kasi nabi tatan. Nagbangsin. Di ko mapalagamit ni Cherry. Timbaud na nga ako. Nagipastok ka na. Awan ti po daw kon. Kinala si Cherry. Dapat niso nag-aaral ni Pikasta. Nagbagat. Saan mo naman magnagitoyin? At naman silog natin. Nalog na ganin. Pati ka nagagtag kitinuhangin. Tata, may laguman tisaga ko. Nyamit si gusto ay nagnanay nga mapaspasama. Pagsita tisaga, pagwag man lang yan. No choice. Kitinuhang, nagpangsin. Bibida ko man imbaw na di nga Cherry. Ta siyang milatay babaundan. Kahit dan sa amin ang music tan. Awan ni ti pentas ko.